Lord Jesus Christ died on the cross to redeem the world. Let us now pray the 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Amen. Jesus, King of mercy, I trust in you. Ilayo ang iyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017? Bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad. Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to yosi para walang pagsisisi. Quit now! Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Namamas ko po! Siguruhin safe at healthy ang celebration with your family. Narito ang ilang tips para sa malusog at likas na Pasko. Tamang pagkain, ehersisyo at disiplina ang kailangan para sa isang healthy handaan. Iwas paputok para iwas disgrasya at sakit. Para be healthy, don't drink and drive. Gawing ligtas ang Christmas dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ano ang radyo mo? Sa Bicol Idol! Napapakinggan sa buong Kabikolan. Ito ang mas pinalakas at mas pinalinaw, ang mahimpilang mas pinagkakatiwalaan. This is your radio. 89.1 Idol FM Legazpi, 105.5 Idol FM Naga, at 88.9 Idol FM Daet. Sa Bicol Idol. Member KBP. Napapanahong health topics, balita, health tips at iba pa. Tatalakayin sa chikahang pangkalusugan ng Department of Health Bicol Center for Health Development. Halina't makinig at umantabay. Alamin ang mga programa ng DOH sa ilalim ng 8-point action agenda. Chikahang Pangkalusugan, hatid sa inyo ng Communications Management Unit. Chikahang Pangkalusugan, mapapakinggan at mapapanood ng live tuwing Biyernes alas 3 hanggang alas 4 ng hapon sa DOH Bicol HD Facebook page, 89.1 Idol FM Legazpi, 105.5 Idol FM Naga City, at 88.9 Idol FM Daet. Chikahang Pangkalusugan! Tara na mga kachika! Alas 3 na. Tara at tayo'y magchikahan dito sa programang maghahatid ng mga kaalaman sa larangan ng kalusugan. Hatid sa inyo ng Department of Health Bicol Center for Health Development na pinangungunahan ng aming Regional Director, Dr. Rodolfo Antonio Albornoz. At ng aming Assistant Regional Director na si Dr. Rosa Maria Rampillo, pati na rin ang ating Communications Management Unit Head. So, ito ang Chikahang Pangkalusugan. Dahil ang life ay mas happy kung ikaw ay healthy. Ayan. So, antabayanan kami tuwing Biyernes alas 3 ng hapon dito sa Bicol Idol FM Legazpi, Idol FM Naga, at Idol FM Daet. So, ako po si Denise. At ako naman po si Nicole, ang inyong mga kachika mula sa DOH Bicol Communications Management Unit.
At mapapanood din po tayo ng live sa DOH Bicol CHD Facebook page. Ayan, so another chikahan, another episode na naman po tayo. So Nick, di ba ang lamig-lamig na? Kaya nga. Oh my Merry gosh. Christmas Merry na Christmas ating po. vibes. Yes. So yan, dahil malapit na po magpasko, ay meron po ulit kaming maiihain na bagong topic sa inyo ngayong araw. Okay, so bago po yan ay dumako muna po tayo sa balitang DOH Bicol. Narito ang mga latest na balita ng DOH Bicol sa linggong ito. DOH Bicol, BRGHGMC binuksan ang We Care Hub kasabay ng selebrasyon ng 37th World AIDS Day. DOH Bicol nagbigay abiso sa publiko para sa Ligtas Christmas. 38 na panibagong kaso ng COVID-19 na itala sa Bicol Region. DOH Bicol nakiisa sa komemorasyon ng 18-day campaign to end violence against women. Narito ang mga detalye ng balita. Opisyal nang binuksan ng DOH Bicol CHD ang We Care Hub sa BRGHGMC kasabay ng selebrasyon ng 37th World AIDS Day noong December 10, 2024. Ang We Care Hub ay isang klinik na maaaring magbigay ng libreng HIV screening, treatment care, at support services sa mga persons living with HIV. Ang selebrasyon ng World AIDS Day ay may layuning hikayatin ang publiko na magpa-HIV screening upang maiwasan o maagapan ang mga sintomas ng HIV. Nais ding bigyang diin ng aktibidad na ito na palakasin ang mga serbisyong medikal laban sa HIV. Ito ay pinangunahan ni na BRGHGMC Medical Center Chief Dr. Ramon C. Echano Jr. at National AIDS and STI Prevention and Control Regional Program Manager Mr. Samuel Banico. Para sa iba pang balita, muling pinaalalahanan ng DOH Bicol CHD ang publiko tungkol sa pagkakaroon ng Ligtas Christmas. Ito ay matapos ang 12th episode ng Chikahang Pangkalusugan na pinangunahan ni na Miss Maite Denise Bobis at Mr. Kenneth Poldado mula sa Communications Management Unit noong December 13, 2024. Binibigyang diin ng Ligtas Christmas ang promosyon ng isang ligtas at malusog na selebrasyon ng holiday season. Parte ng nasabing kampanya ang Be Healthy ngayong Pasko, healthy handaan at ang iwas paputok o fireworks-related injuries. Naging usapin din ang tungkol sa masusing pagbili ng mga laruang panregalo para sa mga bata. Pinapaalalahanan ng publiko na suriing mabuti ang mga binibiling laruan at siguruhin na ito ay naaayon sa edad ng mga tatanggap na bata. Nais ng kagawaran na siguraduhin ang kaligtasan at kalusugan ng bawat Bicolano sa kabila ng kaliwat kanang pagtitipon ngayong paparating na Pasko. Para naman sa ating COVID-19 surveillance, naitala ang 38 na panibagong kaso ng COVID-19 sa rehiyong Bicol base sa inilabas na bulletin ng DOH Bicol CHD noong December 16, 2024 o Morbidity Week 50. Ito ay mga nai-report mula December 8 hanggang December 14, 2024. 12 dito ay mula sa Albay, isa sa Camarines Norte, 20 sa Camarines Sur, 2 sa Masbate at Sorsogon at wala na bang naitalang kaso sa Catanduanes. Bukod dito na i-report ang isang kaso ng COVID-19 sa Bicol na mula sa Misamis Oriental. Sa kabila ng mga nasabing kaso, umabot naman sa 94.88% o 67.610 ang cumulative reported recoveries ng COVID-19. Para sa susunod na balita,
Bilang suporta sa kampanya laban sa violence against women, nagsagawa ng orientation ng DOH Bicol CHD sa pamamagitan ng Gender and Development Committee sa mga empleyado noong December 18, 2024. Sa mensahe ni Assistant Regional Director Dr. Rosa Maria B. Rempilio, kanyang binagdiin ang importansya ng advokasya laban sa VAUC. Dagdag pa nito, kailangang alagaan at bantayan ng bawat empleyado ang kanilang katrabaho upang masiguro ang pagkakaroon ng VAU-free office sa DOH Bicol CHD. Sa pangunguna ni Attorney Zenith Abinal-Barya, naging usapin ang nasabing orientation ng mga batas na sinisiguro ang kaligtasan ng bawat babae sa bansa at kung saan maaaring dumulog upang maaksyonan ng anumang pang-aabusong nararanasan ng mga kababaihan. Sinisiguro naman ang kagawaran ng patuloy na suporta sa pagkamit ng VAUC-free Bagong Pilipinas. At yan ang mga balitang hatid sa inyo ng DOH Bicol Communications Management Unit ngayong linggo. Time check, it's 3:15 in the afternoon. At dyan lamang po kayo dahil magbabalik po kami pagkatapos ng ilang paalala mula sa Department of Health. Dito lang yan sa Chikahang Pangkalusugan. Dahil ang life ay mas happy kung ikaw ay healthy. Ayan. Bakuna na na, limang isipa. Bakuna na na, bago ang first birthday niya. Protection for baby, tara na mga mami. Bakuna na na na, bakuna na na. Protection for baby, kumpletuhin na. Every day we are ready. Bakuna na na. Pabakuna na sa mga barangay health. Gaano kakatibay? Sintibay ng haliging di payayanig sa magnitude 6? Sintibay ng boksingerong umaabot ng round 12? Gaano ka naman kaya katibay para matapos ang gamutan laban sa tuberculosis? Depende sa uri ng Mycobacterium tuberculosis na iyong nasagap, maaaring tumagal ang gamutan ng 6 na buwan hanggang 1 taon para sa drug-susceptible TB, ang TB na mapagagaling ng pangunahing gamot o first-line drugs. Tumatagal naman ng 9 na buwan hanggang 2 taon ang gamutan laban sa drug-resistant TB, ang mas matinding uri ng TB. Ang TB ay nagagamot, pero dapat araw-araw mong iniinom ang iyong mga gamot sa takdang oras o ayon sa payo ng iyong doktor. Kung may maramdaman kang side effects tulad ng pagkahilo, pagsusuka o pangangati, ipaalam sa iyong treatment partner, nurse o doktor. Nalulunasan ng mga side effects na ito kaya huwag kang susuko, huwag kang bibitaw. Mapatutunayan mo sa iyong sarili at sa mga mahal mo sa buhay kung gaano ka nga katibay. Para TB-free, huwag magminti sa gamutan. Tibayan ang iyong dibdib. Gaano ka katibay? Sintibay ng haliging di payayanig sa magnitude 6? Sintibay ng boksingerong umaabot ng round 12? Gaano ka naman kaya katibay para matapos ang gamutan laban sa tuberculosis? Depende sa uri ng Mycobacterium tuberculosis na iyong nasagap, mga mommy, let's go for healthy pregnancy. Tamang pagkain ng dapat para malusog kayo ni baby. Remember mga nanay, breastfeeding malaking bagay. Ito'y ipagpatuloy kahit na over 2 years old. Tamang nutrisyon, kung forget, yan ang tamang solusyon. I like it, Lucky One. Oh, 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 yan tamang paraan. Tamang nutrisyon, kung forget,
dapat puno. Susi sa tamang paglaki. Go grow glow food na handa mo. First 1,000 days importante. Healthy eating para kampante. Paghandaan nutrition ni baby. Makinig sa sinasabi. Tamang nutrisyon. Yan ang tamang solusyon. I like it. Lucky one. Yan ang tamang paraan. Tamang nutrisyon. Ang pagbabakuna ay subok, epektibo at ligtas na proteksyon na ating katawan laban sa mga sakit. Kaya naman, simula sa ika-7 ng Oktubre, sa pagtutulungan ng Department of Health at ng Department of Education, maaari nang makapagbakuna ng libre sa mga pampublikong paaralan. Hindi lang ito para sa ating mga anak, kundi para rin sa karamihan. Sa isang bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Mga kababayan, at nagbabalik po ang Chikahang Pangkalusugan. Okay, so today's episode po ngayong December 20 ay special din po ang magiging topic natin. So, to give us a little background po, so we are going to talk about blood donation. So, ano po ba yung blood donation? So, ang pag-donate ng dugo ay napakahalaga. Nakakatulong po ito sa mga pasyente na sumasailalim sa surgeries, cancer treatment, chronic illness, and yung mga traumatic injuries. So, it really helps us with a lot of those yung mga conditions na yun. So, ito rin ay nakakatulong sa mga babaeng may komplikasyon sa pagbubuntis at panganganak at mga batang may severe anemia. So, maraming benefits po talaga ang blood donation, yung pagdodonate natin ng dugo. And yung blood donation natin, it saves lives. So, blood donation saves lives. Kaya, upang magbigay po ng karagdagang kaalaman sa topic natin for today, of course, we are joined by a very special guest for this 13th episode. So, to talk about blood donation, kasama po natin ang Donor Recruitment Officer ng Bicol South Luzon Subnational Reference Laboratory na si Miss Nicole Anbejo. Hello, ma'am. Ayan, good afternoon everyone. Good afternoon, Ma'am Denise and Ma'am Nick, no? And sa ating mga taga-pakinig, we are happy po that kayo po ay nakikinig ngayon para makapag-gain po ng knowledge on blood donation. Ayan. So, kanina po nag-uusap kami ni Nicole kasi ang sabi po dito is meron kayong naging activity kanina lang sa blood donation, ano? Yeah, actually, kaninang umaga po, ang Idol FM mismo yung nag-organize ng isang mobile blood donation, no? Para makatulong na madagdagan yung supply ng dugo. And kami nagpapasalamat sa mga donors, no, na nag-donate kanina from different sectors. And especially ang Idol FM na for the past, I think 6 years, they are conducting and organizing mobile blood donation po in partnership with the Department of Health. Yan. So, it's really a joint effort, ano po, ma'am. And then, congratulations since nadagdagan din natin yung accomplishment. Yes. Ano. So, that brings us to our first question. Related siya. So, bakit kailangan mag-donate ng dugo? Diba, ma'am? Ayan. So, napaka-importante po na tayo nagdo-donate ng dugo. Bakit ba kailangan mag-donate? So, basically po kasi yung dugo, hindi siya pwedeng mabili kung saan lang. Sa drugstore, hindi mo siya pwedeng bilhin sa mga like katulad ng Shopee, no? Ang dugo ay makukuha lang din sa tao. So, kailangan ng madaming donors para po yung mga pasyenteng nangangailangan ng dugo ay masalinan po ng dugo. Na-mention to kanina ni Ma'am Denise, no? Yung mga pasyente po na kailangan ng blood transfusion like mga leukemia patients, yung mga kailangan mag-undergo ng operation, yung mga nanay, no, na kailangan pong masalinan ng dugo, and a lot of other conditions po. Ito yung mga kailangan mamasalina ng dugo. So, kailangan po meron tayong madaming donors na nagdo-donate ng dugo regularly, no? Dahil araw-araw, may nangangailangan ng dugo. Yeah, so ibig sabihin, in demand talaga in siya, demand. Diba? Hindi po, wala pong isang araw na walang request ng dugo. Dahil araw-araw po, no, may mga nagkakasakit. Oo. Kaya everyday we are working talaga sa ating blood donation program. Yes. Kaya napakaganda po na meron po tayong mga partner organizations tulad nga po nitong Idol FM na nagkakandak ng
blood donation activities, hindi lamang po yung sa ating blood centers. Yes. Kasi hindi po sapat na yung blood centers lang talaga yung nagko-conduct. Yes. Kailangan po ng joint effort talaga. Yes. And coordination. Yes. Yeah. So, nabanggit po natin yung importance ng blood donation. So, saan po kami, tulad po namin, saan po kami pwedeng magpunta para mag-donate po ng dugo? Ayan, so mga interesado no na mag-donate ng dugo, pwede tayo mag-donate sa blood center. So yung blood center po nasa loob yan ng Bicol Regional Hospital and Medical Center. So we are accommodating donors po from 8 a.m. to 2 p.m. Ayan. Pwede rin po no sa kung kayo po ay from Naga, from Camsur or Cam Norte sa Bicol Medical Center. So pwede rin po dun mag-donate. And then, meron din po tayong mga Red Cross chapters, no, na nagko-conduct din ng mga mobile blood donation. The same with the Blood Center and BMC, tayo po ay nag-iikot sa 6 na probinsya, no, ng Bicol para pa mag-conduct ng mobile blood donation. Para po yung mga nasa medyo malayo, hindi na kailangan pumunta ng blood center. So, yung team na namin, yung opisina na natin, yung nagpupunta sa mga barangay. Kaya tinawag siyang mobile blood donation. And weekly, we are posting yung aming schedule ng mobile blood donation sa page po ng blood center. So, kung kayo po ay malapit doon sa venue ng aming mobile blood donation, pwede po kayong pumunta doon, no, para makapag-donate ng dugo. Ayan. So, pwede yung walk-in, ma'am? Pwede po. Pwede, yes, of course. Ayan. Okay. So, speaking of blood donation, syempre may mga qualifications po yan, ma'am. Hindi ka basta-basta pwedeng pumunta lang, di ba? So, ano po yung mga yun? Ayan. So, alam ko madami yung willing and talagang eager to donate blood, pero importante na yung donor po na kukuhanan ng dugo ay qualified to donate blood dahil gusto natin masiguro na safe po yung dugong isasalin sa pasyente. Ano po yung qualifications? Una, sa edad po, pwede mag-donate 16 until 65 years old. For those donors po na 16 and 17 years old, kailangan lang po ng parents or guardians consent since they are considered minor. And para naman dun sa ating mga senior citizen, 60 years old to 65, kailangan po at least yearly nag-donate sila, no, ng dugo. At least once a year. Ibig sabihin, na-kondisyon na yung katawan to donate blood. So, maganda po yun, ma'am, kahit senior citizen. Yes, and madami actually po sa mga mobile blood donation natin, madami pong mga senior citizen pa rin na nagdo-donate, no? So, yun yung sa edad. Sunod naman po, kailangan sa timbang, meron tayong sinusunod na timbang, no? Na dapat at least 50 kilograms po yung timbang, pero sa mga first time na babaeng donor, at least 53 kilograms. So, bakit po kailangan may masunod tayo, no, na timbang kasi gusto natin masiguro na or ma-prevent yung pagkahimatay ng donor. So mas safe po kapag ang donor na first time female donor po ay nasa 53 kilograms. 53 kilograms. And in addition, no, kailangan po normal yung kanilang vital signs. So dadaan pa po sila sa screening process, but basically yun po yung basic qualification ng isang blood donor po. Paano naman po, ma'am, yung sa male? Ayan, for male, 50 kilograms. 50 kilograms. Opo, may mga, 50 kilograms. Mas mataas dapat ang kilo ng female. Sa experience po kasi namin, no, ito, kapag first time na female donor, kapag 50, 51, nahihilo or nahihimatay sila. So, syempre gusto natin ma-prevent yun. At the same time, gusto natin magkaroon ng magandang experience yung donor para sila ay bumalik ulit. Okay. Para hindi naman po matrauma. Again, yes, we want to collect madami pong dugo, pero gusto natin masiguro din yung safety po ng ating donors. Yung health, diba, ng ating mga donors. And then, syempre kami ni Nick, pwede kami mag-donate ng dugo. Talaga ba? Pero syempre, diba, kailangan healthy din kami. Kailangan healthy. And dadaan naman po sa screening process ng ating donors. So, may mga kailangan po bang bit-bitin? Ayan, so, kailangan po, wala namang kailangang documentary requirements, no? Kung meron kayong ID, pwede din pong dalhin. So, ang pinaka-preparation lang naman talaga is yun nga po, makapagpahinga, no? Nakakain, and then make sure lang at least kahit po psychologically ready ka to donate. Dahil may mga donors tayo na sobrang anxious, natatakot, na during the donation process, pag tinusukan na,
hindi sila nahihilo dahil sa blood loss. Nahihilo dahil sa sobrang kaba. So, kailangan din mentally or psychologically po nagre-ready tayo na, ay, bukas magdodonate ako. So, kailangan ko magpahinga, no? Ready po natin yung ating mga sarili. That's nice. Speaking of process, diba, Nick? May process tayo doon. So, important na healthy tayo bago tayo mag-decide na donate ng dugo. Kasi kailangan natin, yun nga yung sabi ni Ma'am Nicole, na i-ensure na both the donor and the tatanggap ng dugo ay healthy. Yes. Ayan. So, may process tayo doon, Nick, no? Ano yung process natin doon, Ma'am Nicole? Wait lang, nalilito ako eh. Pares kayong Nicole. Ayan, ako po si Nicole Ann. At ako naman po si Nicole. Walang Ann. Medyo nag-ano tayo doon. Pero ano po yung process natin ng blood donation? Yung sa mismong site. Okay, so na-mention ko nga po na we want to ensure na safe po yung dugong makukuha no, from the donor and ma-ensure yung safety ng donor. Kaya po meron tayong screening process. So, una, syempre, ito-check yung inyong vital signs. So, kapag normal at nakapasa ka po sa vital signs, may isa pong health personnel na mag-i-interview. So, magtatanong po ng inyong health history about po sa inyo. And then, once nakapasa po kayo doon, ito-check ang inyong blood type and hemoglobin. Okay, so, para ma-ensure din po na pag normal po kasi yung hemoglobin, ibig sabihin, you are qualified, no? Or pwede ka mag-donate ng dugo. Kaso pag mababa po yung hemoglobin, hindi ka na pwedeng kuhanan ng dugo kasi po, mas bababa pa siya. Automatic. Yun po yung unang chine-check, yung hemoglobin. Chine-check po yun. After ng interview, After ng interview. And then, after that, meron tayong doktor na mag-perform ng physical examination. So, para masiguro na talagang qualified and physically fit to donate blood yung ating mga donors. Kapag nakapasa naman po sa physical examination, doon na po kukuhanan ng dugo. No? Okay. So, yun po yung usual process ng ating blood donation. So pati yung pine-prep, no? Yung mismo, may nagpa-prep sa ating magdo-donate ng dugo. Yes po. So, and during the donation process, dun po nagko-conduct or kina-counsel natin yung ating mga donors para mas maintindihan nila yung pagdo-donate ng dugo and ano yung kumbaga proseso na mai-experience nila during the blood donation. Ayan, so magandang assurance yun na na-explain natin yung process po ng pagdo-donate ng dugo para sa ating mga donors. Kasi tsaka pati na din sa mga tatanggap ng dugo kasi ma-assure sila na marami yung process na kailangang pagdaanan ng donor. Safe. Yung dugong makukuha ko in case ako yung sasalinan, di ba? Yeah. And in addition, no, so after makuhanan po ang donor ng dugo, tinatest pa po yan. No? So, na-mention kasi ni Ma'am Nick yung safety no ng mga pasyente. So, lahat po ng dugo, no, na nakokolekt natin, tinatest yan. So, kapag ang dugo po ay nag-positive or nag-reactive meron tayong tinatawag na transfusion transmissible infection. So, tinatest po natin siya sa hepatitis, HIV, syphilis, and malaria. So, ibig sabihin, sinusiguro po ng blood center na yung mga dugong binibigay o rinirelease natin sa bang hospital ay safe. Ay safe. Kasi maraming test na pinagdadaanan. And gano'ng katagal kaya yun, Ma'am, yung mga test bago makuha yung result? Yung testing naman, hindi na, usually, kasi kunwari nag-blood donation kami ngayon, so, pagdating, ipaprocess at itetest yan. The next day, meron na po yung result. Yung mga non-reactive, ibig sabihin, hindi po nag-positibo o hindi reactive dun sa sinabi kong 5 sakit, yun po ay ang kino-consider na pwedeng isalin, no? At the same time, meron pa po yung mga iba pang kumbaga standard na sinusunod. Hindi lang po basta nag-negative dun sa mga sakit, tinitingnan din yung quality ng dugo. So, double check. Ganun po ka-stricto, triple check pa. Ganun po ka-stricto, may dinadaanan tayong proseso based sa standard para po, no, yung dugong sinasali natin sa mga pasyente ay ligtas. Very strict and safe process talaga para healthy yung bibigay nating blood. Opo, kasi baka instead na makatulong tayo, baka hindi tuloy-tulong na ibigay. But we assure that at the blood center, we are following the standard in terms of testing, in terms of recruitment, screening,
testing and processing of yung mga blood components po natin. So, meaning po, ma'am, yung kunwari meron tayong blood activity ngayon, yung mga lahat ng nakolek ng blood ngayon, hindi po yun lahat napupunta sa blood center. Kasi nasala siya. Lahat po ng nakokolekt na blood, lahat po siya dinadala sa blood center. So, doon natin tinetest. Doon na yung testing. Okay. Doon yung tinetest at pinaprocess yung mga dugo po natin. Ayun. I mean, parang hindi lahat pwedeng ibigay or hindi natin pinapalabas lahat. Kumbaga sinasala natin. Na-filter out. Yeah. Kung ano lang yung mako-consider na kumbaga safe and merong quality no, na isalin sa mga pasyente. Syempre po may protocol kayo niyan, 'di ba? Parang manual or whatever. Meron tayong sinusunod na standard based from the WHO, no? Para masiguro natin na yung dugong binibigay or sinasalin sa pasyente ay ligtas po, no? Merong quality and safe, mako-consider na safe yung mga dugo. Ayan. So, ano naman po, ma'am, yung mga bawal gawin, 'di ba? Syempre, yung mga bawal ka makapag-donate ng dugo, yun nga yung quality check. Ano yung mga bawal gawin? And ano po yung mga preparations na dapat nagawa na ng isang gustong mag-donate ng dugo? Ayan, magandang tanong po yan, no? Dahil madami tayong donors, minsan, no, very excited to donate blood. Kaso pagdating, no, sa venue ng blood donation, hindi sila nakukuhanan. Madami po sa mga donors natin, kulang ang oras ng tulog. So, very basic po. Di ba na-mention din ni Ma'am Nikay na kailangan healthy ka. Prepared yung katawan mo. So, kailangan po meron tayong maayos na tulog o pahinga. At least 6 to 8 hours of sleep. A day, no? Yes. Okay, so dapat... X na ako dyan. Kailangan natin ilang oras naman tulog yun po. Ikaw din pa, Nick. Parang oo, ma'am. So, kung gusto namin mag-donate, dapat pala hindi na ako mag-coffee masyado sa gabi. So, kailangan po kasi well-rested yung ating katawan. No? Yes. Dahil pag hindi po well-rested, kulang yung oras ng tulog, mataas po yung possibility na mahilo o mahimatay po yung donor. Aside from that, syempre, kailangan po nakakain tayo. Yes. No? Pero iiwasan natin yung mga matataba at mamantikang pagkain. So, meron po kasi yung epekto dun sa dugo na makukuha sa donor. So, yan na-mention ko din kanina na mentally or psychologically magpe-prepare ka. Dahil for the first-time donors, normal lang naman nakabahan, no? Yes. But, maganda rin na na-condition mo yung sarili mo, bukas magdo-donate ako. So, kumbaga nare-ready mo na yung sarili mo mentally or psychologically. Yes. And at the same time, ano pa po yung mga kailangan prepare, no? We highly suggest, wag mo nang uminom, no? Though, ngayon po, ina-allow na, no, na mag-donate yung mga nakainom a day before, pero we still suggest na better not to drink alcohol before donating blood. We still advocate for avoiding alcohol intake. Yes po. Okay. So, since na-mention nyo po yun, ma'am, yung mga healthy behaviors na dapat natin sundin bago makapag-donate ng dugo. So, syempre, mas nabibigyan tayo or mas na-encourage yung mga blood donors natin na, hindi pala to scary talaga, diba? It's a life-giving process. Yes. And, di ba, gift natin yun sa kanila. Pamasko natin. Totoo po, no? Pamasko natin sa kanila. Yan. So, ayun. So, since na-mention nyo na po yun, ma'am, so, may isa din akong question na gustong tanungin and hindi siguro siya masyadong natatanong. Gaano ba, kunwari nag-donate ako for the first time and then gusto ko ulit mag-donate ulit for the second time, gaano ba katagal? Is there a waiting process kung ilan? Ayan, so para dun sa mga donors na gusto nang maging regular donor o magdo-donate ulit, kapag lalaki po, after 3 months, no? Doon kasi po, kumbaga napalitan na ng bagong red blood cells yung katawan nyo. Pag lalaki, every 3 months. Pag babae naman, every 4 months. So tayo kasi meron tayong monthly period. So mas matagal, no, yung pag-replenish ng blood sa ating katawan. So again, every 3 months for male and every 4 months for female. For female. Okay, noted. So, kamusta po, ma'am, yung mga supply natin ng dugo dito sa region, sa Bicol region? Ayan. So, sa blood center, no, ngayon po naka-green code kami. Ibig sabihin, meron tayong sapat na supply ng dugo. And dahil po yan, no, sa suporta ng mga partners natin, mga local government unit, iba't ibang organisasyon, katulad din po ng Idol FM, no? Yes, na
sila mismo yung nag-organize ng mobile blood donation. Ngayon po, meron tayong sapat na supply ng dugo, pero nagbabago po yan araw-araw. Kaya po, kami po ay patuloy na nanghihikayat sa ating sa publiko, sa mga interesadong organizations o bang ahensya na gustong mag-organize ng isang mobile blood donation para po masiguro natin na hindi lang ngayong araw, hindi lang ngayong week, pero all year round, meron tayong continuous siya. Yes, lalo na po ngayon na December, since holiday, madaming party, nagbabakasyon yung mga tao, madalas po bumababa or konti yung mga donors natin. Yes. No? Kaya somehow po na merong ini-expect na pagbaba ng supply ng dugo. But again, may mga upcoming schedules pa po tayo ng mobile blood donation, kaya po kami ay humingi ng tulong sa ating mga donors, sa mga interesadong individual, no? Mag-donate po tayo ng dugo para po tuloy-tuloy na magkaroon tayo ng sapat na supply ng dugo. Ayan. So, sa mga listeners natin dyan, dapat mag-donate, maging regular blood donor na po tayo. And this isn't just a gift for our loved ones, para din sa mga ibang hindi natin kakilala. Let's donate blood, diba? And then kasi ma'am, yung blood na dinodonate natin, yun nga, nasi-screen, nati-check, nati-test, and then can we say that etong mga na-donate natin, is it enough yung supply? Ayan, so Can we say it? Sa ngayon po meron na like I mentioned po kanina, no, enough po sa ngayon. Pero araw-araw nagbabago po 'yan. Kasi ibig sabihin, minsan may mga kunwari may na-confine na pasyente, kailangan minsan may mga pasyente po, one patient needs 16 units of blood. Yes. So minsan bilis na naubos yung stock natin. Kaya po kami sa blood center, patuloy araw-araw, even weekends po meron tayong mobile blood donation. Para masiguro natin araw-araw meron din tayong supply ng dugo. Ay, sa bagay, ma'am, kasi in times of emergencies, hindi natin alam hindi kung natin ilan masabi. mga ngailangan. Kaya po, kami, patuloy po yung aming mobile blood donations, no? Para, again, masiguro natin na meron tayong supply ng dugo kapag may nangailangan yung mga pasyente. Yes. So, sino po, ma'am, yung mga partners pala natin sa DOH dito sa ating NVBSP program? Ayan, actually, madami po tayong partners, no? Na-mention ko na kanina, yung lahat ng local government units, no? Yung blood center po, 4 na probinsya yung aming hawak. Albay, Sorsogon, Catanduanes, and Masbate. So, lahat ng LGUs po dyan ay nagko-conduct, no, or partners po natin tumutulong sa atin sa pag-organize ng mga mobile blood donation. Aside from them, ayan, meron tayong partners from the media, or mga schools, national government agencies, fraternities, private companies. Actually po, last November 8, nagkaroon po kami ng pasasalamat na event. Lahat po ng partners ng blood center ay binigyan natin ng recognition. Ng parangal, no? Yes. Yung mga partners na ito, sila po mismo yung talagang nag-organize ng blood donation. Sila nag-recruit ng donors. Nag-allocate sila ng budget for that activity. No, without expecting anything in return. Wow. So, without the support po ng ating mga partners, hindi po tayo magkakaroon ng adequate na blood supply. Kaya, yun po, gusto ko na ring sabihin, no, though nakapagpasalamat na kami during the pasasalamat event, gusto namin magpasalamat again sa walang sawang suporta, no, na binibigay ng mga partners ng DOH at ng blood center. No, kaya ngayon nagkakaroon tayo ng maayos, no, na supply ng dugo dahil po sa tulong ng ating mga partners. Hindi magiging malaking impact yung ating blood donation kung wala sila. Yes. Yan. So, bago po tayo magtapos dito sa sa general questions natin about blood donation. So, ano po yung parang message natin sa mga nagbabalak mag-donate but they are still scared, 'di ba? Ayan. So sa mga interesadong individual na gusto mag-donate ng dugo, una, normal naman pong matakot o mag-worry, no? Dahil again, hindi natin alam ano bang mangyayari sa akin. Ano ba yung masakit ba? Ano ba yung may experience ko during the donation process, no? Kanina na-mention ko naman na hindi naman ganun katagal yung proseso, no? And then kayo po ay may mga mag-a-assist naman po sa inyo, may mag-screen para masiguro na kayo po ay qualified to donate blood. Yes. So, may mga pagdadaanan ka pong proseso para po masiguro na ikaw po ay ready and
fit to donate blood, no? Yeah. And at the same time, dun sa mga nagdadalawang isip, gusto namin hikayatin na subukan po natin mag-donate ng dugo. Yes. Na-mention na din to ni Ma'am Denise, no, na this is a life-saving, no, act na yung pagdodonate ng dugo. Very cliche na yung sinasabi natin na donate blood, save lives, no? Pero give blood, save lives. Yeah, save lives. Yo pala, biglang iba yung nasabi. Opo, so, magdodonate ng dugo para makasagip tayo ng buhay, no? And sabi ko nga kanina, parang cliche na siya. Pero alam niyo po yung impact, no, na kapag tayo nag-donate ng dugo, makakasagip o makakadugtong tayo ng buhay. Yes. So, yung mga nadugtungan natin ng buhay, somehow, nabibigyan natin sila ng oportunidad na makasama pa yung kanilang mga pamilya. Loved ones, yes. Maabot pa yung mga pangarap nila, makapag-aral, no? Mabuhay, ma-enjoy po yung buhay na meron sila. True. So, ganun po yung impact na inaibibigay natin. It's not just we save their lives. Somehow, no, nabibigyan natin sila ng pag-asa. Yeah. Yes, so, ganun po yung, ganun kalaki yung tulong na naibibigay po natin by just donating blood. Akala mo, no, kailangan mo maging superhero para makasagip ng buhay. Yes. By donating your blood, you can save lives. Yes. Ay, nakalimutan namin tanongin po. Gano'ng kadami yung nadodonate na dugo dapat? Ng isang donor. Oo. Gano'ng kadami? So, sa isang blood donation, 450 cc. So, almost half a liter po yung kinukuha nating dugo. Pero, alam niyo po ba na yung isang blood bag na yun, yung 450cc na yun, it can save 3 to 5 lives. So, hindi lang po isang pasyente ang pwede mong matulungan, no? Ganon po kadami yung pwede nating madugtungan na buhay. So, parang 1:3? 3 to 5. 3 to 5. Ang galing, galing. So, superhero ka, hindi lang sa isang tao. Yes, sa madaming buhay yung matutulungan natin. Yes. So, ayun. Parang gusto ko lang sabihin, kasi yung blood donation activities natin, tumatagal siya ang isang donor, hindi naman aabot siguro, ma'am, ng isang oras, di ba? Hindi naman po, no? Though pwede siya magbago, depende sa dami ng donors, pero hindi naman siya sobrang tagal, no? Usually nga, like kanina, natapos kami by noontime, no? Mabilis lang po siya. As long as madami yung manpower and nakadepende dun sa dami ng donors na magdodonate. Ayun, kasi parang yung, kumbaga ako, kung magdodonate ako, yung isang oras ko is parang another life doon sa taong makakakuha makaka-receive na donate kong dugo, diba? So, ano ba naman yung isang oras na i-google natin? Diba? It only takes a couple of minutes, diba? Para makapag-save ka ng life. Yes. And then, kasi ako, personally, takot ako nung umpisa, syempre may takot tayong na mafe-feel kasi yung needle. Di ba po malaki yung needle niya? Yes, malaki yung needle, no? Pero mararamdaman mo lang siya pagtusok at pagtanggal, no? Kung kayo po ay nakuhanan na ng dugo sa fingers, actually mas masakit po yung tusok dito kaysa po sa tusok dito. Yung prick. So, kung may mararamdaman kang sakit, pero tolerable naman siya. And it's just one little sacrifice for such a huge, talaga, na makapag-save ka ng life, diba? Ayan. So, thank you so much po, Ma'am Nicole, sa pagsagot ng ating mga questions o mga basic na knowledge about blood donation. Magbabalik po ang Chikang Pangkalusugan para sa ating Myth or Fact segment. Mga kababayan, ang pagbabakuna ay subok, epektibo at ligtas na proteksyon na ating katawan laban sa mga sakit. Kaya naman, simula sa ika-7 ng Oktubre, sa pagtutulungan ng Department of Health at ng Department of Education, maaari nang makapagbakuna ng libre sa mga pampublikong paaralan. Hindi lang ito para sa ating mga anak, kundi para rin sa karamihan. Gaano kakatibay? Sintibay ng haliging di payayanig sa magnitude 6? Sintibay ng boksingerong umaabot ng round 12? Gaano ka naman kaya katibay para matapos ang gamutan laban sa tuberculosis? Depende sa uri ng Mycobacterium tuberculosis na iyong nasagap, maaaring tumagal ang gamutan ng 6 na buwan hanggang 1 taon para sa drug-susceptible TB, ang TB na mapagagaling ng pangunahing gamot o first-line drugs.
Tumatagal naman ng 9 na buwan hanggang 2 taon ang gamutan laban sa drug-resistant TB, ang mas matinding uri ng TB. Ang TB ay nagagamot, pero dapat araw-araw mong iniinom ang iyong mga gamot sa takdang oras o ayon sa payo ng iyong doktor. Kung may maramdaman kang side effects tulad ng pagkahilo, pagsusuka o pangangati, ipaalam sa iyong treatment partner, nurse o doktor. Nalulunasan ng mga side effects na ito kaya huwag kang susuko, huwag kang bibitaw. Mapatutunayan mo sa iyong sarili at sa mga mahal mo sa buhay kung gaano ka nga katibay. Para TB-free, huwag magminti sa gamutan. Tibayan ang iyong dibdib. Mga mommy, let's go for healthy pregnancy. Tamang pagkain ng dapat para malusog kayo ni baby. Remember mga nanay, breastfeeding malaking bagay. Ito'y ipagpatuloy kahit na over 2 years old. Tamang nutrisyon, don't forget, yan ang tamang solusyon. I like it, Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Tamang nutrisyon, don't forget, yan ang tamang solusyon. I like it, Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Ang iyong little girl or boy, sustansya'y dapat puno. Susi sa tamang paglaki, go grow food na handa mo. First 1,000 days importante, healthy eating para kampante. Paghandaan nutrition ni baby, makinig sa sinasabi. Tamang nutrisyon, yan ang tamang solusyon. I like it, Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Tamang nutrisyon, yan ang tamang solusyon. I like it, Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. At nagbabalik po muli ang Chikahang Pangkalusugan. Kasama pa rin po natin si Ma'am Nicole Anbejo para sagutin ang ating myth or fact segment. Pero bago po yan, Ma'am Nicole, meron tayong nakalimutan na important din na part ng ating question. So, yun, since marami po ang nagtatanong sa ating mga netizens and ating public, ano po ba yung proseso nitong facility to facility, 'di ba, na blood donation? Ayan, so kapag ang isang pasyente po ay nangailangan ng dugo, ang hospital po ay magbibigay ng blood request form, no? Doon nakalagay kung ano yung dugo kailangan, blood type, ilang components, no, yung kailangan ng pasyente. Ngayon, ang proseso, na-mention kanina ni Ma'am Denise, facility to facility. Ibig sabihin, hospital ang magko-contact, magko-coordinate, magtatanong kung merong supply at kukuha ng dugo sa blood center. Ang allowed lang po ay ang facility or hospital. Yes. So, again, after po maibigay yung blood request form, yung yung laboratory ng hospital, sila po magko-coordinate sa amin. I no? see. Hindi na po kailangan relative pa ang pupunta sa blood center para i-check kung meron pong supply ng dugo. Again, facility to facility, hospital or yung blood service facility, ang responsible po to contact and to pick up yung blood or coordinate kung paano po makukuha yung dugo, no, na kailangan nila.
So, hindi na yung relative or kung sino pa man. Again, facility to Yes. facility po. Yes. So, that is the protocol po, ma'am. Dapat Yes. facility. Dapat masunod natin. Oo. At ang mga Yes. facilities natin, yung mga blood service facilities or hospitals natin, alam po nila kung merong supply ng dugo. Yes. Okay? So, kailangan po, no, si hospital yung magko-coordinate sa amin. Wag na pong, kung meron pong mga instances na na-experience kayo na kayo pa yung inutusan ng hospital, no, na i-check kung merong dugo sa blood center, kumbaga, allow us to know po, no, para at least ma-address yung concern. Pero yun po ang proseso natin, hospitals or facility ang magko-contact and yun, magko-coordinate sa amin ng dugo na kailangan po ng mga pasyente nila. Ayan. So, at least aware na yung public natin na they don't need to, na sila mismo, Yes. there is a protocol. And so, ayun, I hope na clarify po sa ating viewers. And dito na po tayo sa ating myth or fact segment. Okay, so Nick, ang dami nating na kalap, 'di ba, na myths, and then ibabasag natin yan kay Ma'am Nicole kung ano ba talaga yung myth sa fact. Okay, so start tayo sa una. Magkakasakit po ba ako kapag nag-donate ako ng dugo? Ayan. Parang yung mga nakikinig, pwede palang Hala. magkasakit. Oo. So, that's a myth, no? Siyempre. Hindi ka po magkakasakit kapag ikaw ay nag-donate ng dugo, no? Isang misconception yan about blood donation or yung pagdodonate natin ng dugo. Pwede may maramdaman ka, sabi ko nga kanina, pwedeng baka mahilo, Yes. no, or mahimatay. Kaya po may mga preparation tayong ginagawa. At yung mga staff natin are trained to ensure na ma-prevent or ma-manage yung ganunong experience. But again, hindi po kayo magkakasakit Yes. after donating blood. Yeah, so balik tayo dun sa, 'di ba, yung na-discuss natin na may screening process. Yes po. Tinitignan kung eligible ka talaga mag-donate ng dugo. Ayan, para sa susunod po na statement, blood can be stored forever. Ayan. May forever ba? May forever ba sa blood? Ayan. Meron ba? So, that's a myth, no? Yung Yes. dugo po natin, actually, meron niyang expiration. So, para sa, yung mga PAC-RBC natin, no? Yung mga components, 35 days. Lang yung lifespan niya, no? Okay. Mag-e-expire yan after 35 days. Para sa platelet concentrate, 5 days lang po. 5 days lang po yung... Maikli lang pala. Yes. Kaya po sa amin, ang blood center ay araw-araw nagko-conduct ng mobile blood donation all year round. Para po masiguro natin na araw-araw may supply ng dugo. Hindi po kasi pwedeng isahang bagsakan 1,000 blood units. Yes. Tapos pwede siya kunin anytime or pwedeng magamit anytime. Hindi po gano'n, no? Meron pong expiration ang ating mga blood components or blood products. Kaya pala intense ang ating blood donation Yes. drive. Kasi dahil doon sa May sa life. inahabol tayong expiration. Oo, yung kumbaga lifespan niya. Opo. Okay. So, yung next po natin ay maaaring mag-donate ng dugo ang mga vegetarian. Ayan, pwede ba mag-donate ng dugo ang mga vegetarian? Pwede. Vegetarian ko o hindi. As long as, again, papasa ka po sa screening process, pwede po mag-donate. Ayan. So, kasi, what if ako gusto ko maging vegetarian? Pwede pa din. So, Pwede po. wala tayong stigma sa mga ganyang Opo, bagay. yes. Syempre, lahat pwedeng mag-donate ng dugo. Again, as long as papasa as po kayo dun sa screening process. Yeah. Thank you po, ma'am. Yun yung important. Oo, yun yung important. Ayan, sa susunod po, hindi pwedeng mag-donate ng dugo ang mga taong may comorbidity. Ayan, so sa yung statement naman, meron kasi tayong tinatawag na temporary or permanent deferral. Ibig sabihin, may mga donors na kapag merong comorbidity, either pansamantalang hindi pwede mag-donate ng dugo or permanente hindi pwede. Para dun sa mga example po yung mga temporary, pansamantalang hindi pwede mag-donate ng dugo, yung mga merong diabetes na nag-i-insulin, injectable, no? Ini-inject po yung insulin. Sila po ay hindi muna pwede mag-donate ng dugo. So, pansamantala, no? Temporary. Yes. Doon naman sa mga paano naman yung merong mga heart problem, no? Sila po, permanenteng hindi pwede mag-donate ng dugo, no? Dahil again, baka po gusto natin ma-ensure yung safety ng donor. Baka kung mapano po sila kapag kinuha na ng dugo, no?
pine-prevent lang natin yung possible na pwedeng mangyari sa donor. Yes. Ano pa po, example, yun namang merong pong merong HIV, no? Permanent deferral din po yun, no? Kasi nga, yung HIV, pwede po yan makuha, no? Through blood transfusion. Paano po kung yung dugo galing sa donor na positive sa HIV? Though tinetest po natin, no? Tinetest po natin yan, but at the same time, kumbaga yung resources natin, sinisiguro natin hindi masasayang. Kasi kung yung donor po ay positive sa HIV, baka nagsinungaling lang. Tapos tinest natin, tatapon lang yun. Sayang ng blood bag, sayang ng effort. No? So, yung mga ganun pong conditions na kinoconsider tayo, and malalaman yan during the donation process. No? So, talagang may background check. Hahanapin yung history of illness mo. Opo, para masiguro natin, again, that you are qualified and safe source of blood. Yes, ayan. So if in that case na kasama ka dun sa na-defer, baka meron kang mga kamag-anak or friends na let's encourage them, hindi porket hindi na tayo mawawala na tayo ng hope. Syempre dapat let's influence others to donate. Yes, and ito add ko na lang, no, kasi very common tong tinatanong, hindi nga ako pwede mag-donate kasi hypertensive ako, no? So kapag hypertensive ka po, meron kang hypertension, pwede actually mag-donate as long as normal ang BP mo during the day na magdo-donate ka, no? So then may mga gamot na tinitake na itatanong mo naman during the donation process. So either temporary, may mga kondisyon, comorbidities na temporary, pansamantala lang na hindi ka pwede mag-donate ng dugo. Meron naman na permanent. Hindi ka na talaga pwede mag-donate ng dugo forever. So again, we want to ensure na safe po yung dugong maisasalin sa ating mga pasyente. And safe ka rin, yung safety mo rin, no, sa pagdo-donate. Gusto nating masiguro yun. Yes. So paalala na din po ito sa ating mga blood donors na maging honest. Yes, totoo po yun. Sa screening. Kasi safety nyo din at safety ng ibang tao din po yung ini-ensure natin dito. Buhay nyo at buhay ng iba ang nakasalalay. Totoo po yun. Ito nga parati namin itong sinasabi sa mga donors. Imagine na lang po kung kayo yung sasalinan ng dugo. Gusto nyo po bang masalinan ng dugo galing sa isang donor? Kunwari, kahit yung sipon, pag may sipon kasi po, hindi ka pwede mag-donate. No? So, temporary lang naman. So, ikaw ba gusto mong masalina ng dugo na galing sa donor na merong ganito, may sipon, may ubo, may infection. So, kaya po kailangan during the interview, honest po, magsasabi tayo ng totoo. Dahil gusto natin, hindi makadagdag ng sakit o problema, no? Gusto natin safe yung maibibigay na dugo sa ating mga pasyente. Ayan. So, honesty is the best policy. Yes. Diyan na nagtatapos ang ating myth or fact segment. So, konting mensahe na lang po, Ma'am Nicole. Mag-advocate po tayo ng ating blood donation. Ayan. So, again, salamat po na sa mga nakikinig sa publiko, no, na nakikinig ngayon about po sa mobile blood donation information. Again, kami po ay nananawagan sa lahat po ng interesadong mag-donate ng dugo, lalo na po ngayong December and this coming January, February, March, first quarter. Ito po yung mga buwan kung saan konting-konti yung ating mga blood donors. Kami po ay humihingi ng tulong, no, na tayo po ay mag-donate ng dugo, hindi lang once but regularly. Dahil araw-araw po merong nagkakasakit, araw-araw kailangan masalina ng dugo, madami po ang nangangailangan ng tulong nyo. Again, sabi ko nga kanina, yung dugo po ay pwede lang makuha sa tao. Kaya po, kailangan namin ng dugo na galing po sa inyo, no? And donating blood, no, can really save lives. So, kaya po, yung pagbibigay natin ng tulong through the blood na binibigay po natin, madami pong buhay ang pwede nating masagip. Madaming buhay ang pwedeng mabago, no? Kaya po, kami po ay, we are expecting, no, na mas madami pang donors yung ating makikilala at regular na magdo-donate. Sa mga partners naman natin, salamat po sa inyong suporta, pagtulong po sa aming ahensya, no, sa Department of Health, sa Blood Center. Kung wala po ang inyong tulong, no, at suporta, wala po tayong sapat na supply ng dugo. Again, kailangan po all year round meron tayong blood donation. Kaya nananawagan din po kami sa iba pang mga grupo
no? Kung hindi ka qualified to donate blood pero parte ka ng isang grupo, pwede po ka pong makatulong by organizing a mobile blood donation. Yes. So, pwede po kayong makipag-coordinate sa amin, no, para contact po tayo ng mobile blood donation sa inyong mga opisina. Ayan. And lastly, syempre po, ang Department of Health at ang Bicol South Luzon Subnational Reference Laboratory Blood Center, no, ay nagpapasalamat po, no, sa, of course, sa Idol FM. For the past 6 years, sila po ay nag-conduct ng blood donation without expecting anything in return. So, salamat sa mga partners namin na matagal, ever since po talaga tumutulong, no, na makatulong na ma-sustain natin yung adequate blood supply po dito sa Bicol. At ayan nga po ang ating naging chikahan, kasama po ang Donor Recruitment Officer mula sa BSL SNRL, Miss Nicole Ann Bejo. So, thank you very much po, ma'am. At marami po kaming natutunan, pati na rin po ang ating audience tungkol po sa kahalagahan ng blood donation. So, together, let's make another heart throb. Donate blood and save lives. Ayan. So, maraming salamat po, Ma'am Nicole, para sa ating 13th episode ng Blood Donation. Tunghayan ang mga susunod na episodes bawat biyernes sa DOH Bicol CHD at Idol FM Facebook page, Idol FM Legazpi, Idol FM Naga, Idol FM Daet para sa dagdag kaalaman ng DOH Health Programs. Dito sa Kagawaran ng Kalusugan Bicol, lagi naming ihahatid ang mga latest na balita at health reminders para sa pangmalawakang paghatid ng serbisyong Salud Bicolnon. Ako si Nicole. At ako po si Denise, at sa Chikahang Pangkalusugan, lagi naming pinapaalala na makialam, makisama, iwasan ang sakit, palakasin ang resistensya, dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Dito lang sa Chikahang Pangkalusugan, dahil ang life ay mas happy kung ikaw ay healthy. Okay, thank you so much po, Ma'am Nicole. Thank you. Ayan, so shout out tayo sa ating Communications Management Unit family. Kamusta kayo dyan, guys? May shout out kayo, ma'am. Shout out sa mga kasama ko syempre sa blood center. Ayan. Yung iba, pauwi pa lang galing blood donation. So, ingat po kayo. Saludo po sa mga empleyada na ng blood center na nagsisipag, nagpapagod, no, para po masiguro natin meron tayong enough blood supply. Ayan. Ikaw, Nick, may shout out ka, Nick? Wala po. Okay lang po ako. Maraming salamat po sa lahat. Okay. Thank you so much po. Ano ang radyo mo? Sa Bicol Idol! Namamas